Boss, pwede po malaman kung magkano tong vacuum? 1,000. So, may vacuum po dito, no? 1,000 pesos itong vacuum. So, yung mga Bluetooth mo, naubos na. Oh. Ito na natira, isa na lang. Oh, yun, no? Nung nakaraan pumunta tayo dito, napakarami niyang latag. Ayun, no? So, magkano mo binibenta yon? Pero, may bawas pa yon. Ayun, no? Madaling kausap dito yung boss natin, no? Mabilis yung naubos yung Bluetooth niya. Boombox Mini Portable Wireless Speaker, yan po yan. Boombox Mini. Boss, magkano na ngayon yung ano mo, port? Ganito. O, yun, no? 1,200, pero binibigay po ng 1,000, no? Magkano presyo nun? Yan yung shock na yon. 600. So, ito po 600 pesos, oh. Yung mga relo. Nakuha na rin. Okay, tama na. Ang layo. LBC na lang. Binili niya na kaagad. Ayos, no? Pinadala na lang yung pera. Okay. So, yung kagandahan, no? Talagang kapag binlag mo, no? So, ito bago kong nakita, oh. Ganda, oh. Super clone ng Rachel Bill. Super clone. 9.5. Ayun, oh. 9,500 ang price, no? Nagtaon ng 2,000. Babalikan. Kulang pa siya ng 7.5. Ayun, kulang pa ng 7,500, no? May down payment na kaagad. Ang ganda, oh. Ayan. 9,000? 9.5. 9,500 pesos yung relo, no? So, nakita ko dati kasi yung mga ibang relo dito, no? Mabilis maubos. Ito. Yan, yung relo ng babaero. Alright, so good morning po. At dito po tayo ngayon sa Carmen Planas, Burautan, no? So sa nakikita po natin ay napakaraming tao po dito na namimili, no? So may mga bagong latagan tayong nakikita, no? So talagang ang presyo dito ay sulit at makakamura ka dito sa Carmen Planas, Burautan. So tara, let's go. Boss, pwede po malaman kung magkano tong vacuum? 1,000. So, may vacuum po dito, no? 1,000 pesos itong vacuum. So, ang ganda, no? So, nakikita po natin ito ay marami pong mga bagong latagan dito sa Carmen Planas, Burautan, no? So, may mga sabon pa rin po tayo dito. Nakikita kay Idol. Ayan. So, may uniform din po sa halagang 50 pesos ang isang piraso. Ayan. So, tayo sa ating kaibigan, no? Boss, shout out sa'yo, ha? Okay, ito na naman tayo sa kanya mga binebenta rito, no? So, sa mga ganitong toys, magkano naman, boss? Ayan, mga dinosaur, no? So, yung mga Bluetooth mo, naubos na. Oh. Ito na natira, isa na lang. Oh, yun, no? Nung nakaraan pumunta tayo dito, napakarami niyang latag. Ayun, no? So, magkano mo binibenta yon? Pero may bawas pa yon. Ayun, no? Madaling kausap dito yung boss natin, no? Mabilis yung naubos yung Bluetooth niya. Boombox Mini Portable Wireless Speaker, yan po yan. Boombox Mini. Mga ano yan, klase. So, may pabango na naman siya rito. Nung nakaraan nagtanong tayo yung pabango niya, nabili na rin. Ngayon, Gucci naman ang nakikita natin pabango. Pabango to, di ba? Original. Ayun, original Gucci, no? Yun, tsaka may mga pan tayo dito na rechargeable. Rechargeable magkano? Ayun, yun po yung presyo, no? Ang kagandahan kasi dito, kapag binablog natin yung kanilang napapanood ng ating mga viewers at pumupunta dito sa Carmen Planas, Burautan. Agaya po nung pinuntahan natin siya rito, napakarami niyang Bluetooth speaker. So ngayon, nakita po natin iisang piraso na at ang latag niya po ngayon ay ito na mga toys ng mga dinosaur, no? 150. 150 po ang isang piraso, no? Ayan, no? Mga original po yan, no? May mga marking. Oo.
So sa mga nag-aanap o nagko-collection ng mga dinosaur, dito po kay boss na mabibili, ayan no. Lahat yan 150 yung kada piraso. Maliliit, sandaan. Yung malalaki po ay 100 pesos. Ayan no. Sampa sila, mura na. Sampa sila, mura na at mapapamura ka sa mga presyo dito sa Carmen Planas, Burautan, no? So talagang mga latagan dito ay swabe at napakaraming mga gamit, no? Ayan no, yung mga blower, mga razor. Meron din po tayong shot glass, no? Yan, yung mga bentahan po dito sa Carmen Planas, Burautan. So kuya, maraming salamat ha. Thank you. So napakaraming mga bagong latagan dito, no? So sa mga nakikita nyo po rito o napansin nyo po dito sa Carmen Planas, Burautan, baka nandito na po yung mga hinahanap ninyo, no? So may ukay-ukay. Ukay-ukay, pwedeng pumili, no? So mga bentahan talaga dito ay sulit at makakamura ka talaga sa mga presyo. So 20-20 ang ukay-ukay, pili-pili lang po, no? Alright, so dito tayo sa nagbebenta po ng mga piyesa ng mga parte ng mga ating mga motor, no? So may mga shock tayo nakikita at mga caliper na ginagamit po sa ating mga motor, no? So may mga bola rin po tayo dito ng bilyar na maliliit at sa mga gamit na port sa motor, no? May gloves din po ng pang-boxing. So may mga bagong latag po talaga tayo nakikita dito sa ating boss dito, no? Boss, magkano na ngayon yung ano mo, port? Ganito. O yun, no? 1-2, pero binibigay po ng 1,000, no? So may mga shock po talaga tayo dito nakikita na gamit sa motor natin. Boss, solo lang ba ito? Solo lang? Solo? Yung pang sol ay ganon. Ito po, oh. Magkano po presyo nito? Magkano presyo nun? Yan yung shock na yon. 600. So ito po 600 pesos, oh. Tama ba yung ano niyan, kuya, yung ano 300 mm, yung sukat 300, sakto to sa motor ko, ah. Yung 300 mm yung ano niya, no, yung sakto nga, oh. So 600 pesos. Mura na ito, oh. Yung shock sa panghulihan ng ating motor, no. So marami po kayo mapipili dito at may boxing glove pa, oh. Tapos yung pinaka-port na pangharapan ay nagkakaalaga ng 1-2 pero binibigay po ng 1K. So bago po yung mga latag ni Kuya rito, no? Talagang ikaw ay pipili po ng mga iyong magugustuhan dito sa Carmen Planas, Burautan. So may tinda rin po ditong isda, no? Ayan, oh, gulyasan, sariwang-sariwang gulyasan. Tapos sa yellowfin tuna ay 150 ang kilo. Ilang iwan na lang. Iwan lang sa'yo. Sige, dito mo na lang. So ang laki ng gulyasan, no? Anong gusto sa'yo? Boss, marami po salamat, ha. Thank you. Caliper. Sa mga naghahanap po ng caliper, meron din po dito, no?
Alright, so talagang ang dami pong mga latagan ngayon dito sa Carmen Planas Borautan na mabibili, no? So, sa mga naghahanap po ng mga kailangan po ninyo, baka nandito na sa Carmen Planas Borautan, no? So, yan po yung mga latag nila ngayon dito. Boss, good morning. Lilikpit ka na naman, ha? So, may mga helmet tayo rito, no? Magkano yung helmet na yan? Ha? 700 pesos po yung mga helmet na ganyan, no? So, may mga power tools pa rin po tayo nakikita rito, no? Iba mga power tools po dito ay nabili na. So, yung mga speaker niya, wala na, oh. Yung nandito na Pioneer na merong dalawang nabili na rin, yung 5,000 pesos. Ayun, nabili na rin, no? So ito po yung naiiwan na kanyang speaker na Synergy. Ayan. Ito yung 4,000, no? Ayan, 4,000 pesos, no? Yung helmet, nandito pa rin po yung Evo. So, sa mga gustong mag-mine ng paninda po dito sa Carmen Planas Borautan, na puntahan nyo lang po siya dito, no? Yung mga relo. Nakuha na rin? Okay, tama na. Ang layo. LBC na lang, binili niya na kaagad. Ayos, no? Pinadala na lang yung pera. Okay. O yung kagandahan, no? Talagang kapag binlag mo, no? Alright, so good morning. Boss Eric, magandang umaga sa iyo, ha. Thank you. Ayan, no. So, mga latagan po ng relo ni Mang Boy at ni Boss Eric dito sa Carmen Planas Borautan, no. So, mga bago po yung nakikita natin dito. So, yung mga binibenta mo mga Rolex na mga 12K. Nakatago na. So, kapag may naganap po ng mga ganong klase ng mga relo, no? Kay Boss Eric, tanungin niyo lang po siya dyan at may mabibili po kayo sa kanya ng mga ganong klase ng mga relo. So, Invicta, no? Ayan po yung mga presyo sa halagang 4.5 to, di ba? Ayun, no? 4.5 po ito. Ito po yung relo ng babaero, no? So, ito bago kong nakita, oh. Ganda, oh. Super clone ng Rachel Bill. Super clone. 9.5. Ayun, no? 9,500 ang price, no? Nagtaon ng 2,000. Babalikan. Kulang pa siya ng 7.5. Ayun, kulang pa ng 7.5, no? May down payment na kaagad. Ang ganda, oh. Ayan. 9,000? 9.5. 9,500 pesos yung relo, no? So, nakita ko dati kasi yung mga ibang relo dito, no? Mabilis maubos. Ito. Yan, yung relo ng babaero. Tapos ito yung nakita natin sa pag-vlog ng ating mga kasama, no? Rolex. Super clone. Yan po yung mga 12K, no? 12K. So, yan na lang pala ang naiiwan, Boss Eric. Yan na lang. Yung iba pala, mga nabili na rin, no? Bitan na lahat yun, kayo na. Ayan, no? Yan, 12K din. Yan, mga 12K. Ayan, mga 12K po ang price, no? So, sa mga naghahanap po ng ganong presyo, puntahan nyo lang po dito si Mang Boy Kaskas at si Boss Eric. At makakabili po kayo ng relo na Rolex sa halagang 12K. Negotiable. Negotiable. O yun, negotiable po yung mga presyo ng kanilang panindang Rolex. Ayan po yan. So, ito po, nakuha na po sa ating kababayan, no? 9,500 pesos. Ayan, ang ganda, no? So, yung mga presyo dito, Boss Eric, ito, mga 2,825. Yun, mga presyo ng kanilang mga relo dito na nakalatag, no? Ito na, i-click ko lang yan.
close up lang natin yung mga relo para kung ano po yung mapipili ninyo ay mabibili nyo po dito kay Mang Boy at kay Boss Eric. 2.5 to 8 ang mga presyo. Meron pang mas mababa ron na presyo. May 1.5. Ayun. Ito 1.5 oh. 1,500 no? So ayan po yung mga latag nila na relo dito sa Carmen Planas Burautan. So Boss Eric, maraming salamat ha. Thank you. Shoutout po Boss Dodong. Shoutout po. So ito po yung mga relo ni Boss Dodong na mga latagan dito sa Carmen Planas Burautan no. So yung mga binlog po ng ating mga kaibigan dito. So wala na po no. So mga bagong latag po itong nakikita natin dito. Di battery ho yan. Okay. Boss Dodong, magkano itong Unisilver mo? Unisilver. 7 na. 700 pesos po ito ha, sa mga naghahanap po ng mga relo na gustong-gusto niyo pong makita rito sa ating pagbablog sa Carmen Planas Burautan. Puntahan niyo lang po si Boss Dodong. No? Ito po ay 700 pesos po ang halaga. So marami po kayong mapipili na mga relo ni Boss Dodong. No? Boss Dodong, maraming salamat po. Thank you. Wala na singkat. Gandang sa budget! Gandang sa budget! Pero bahay ko talaga dun sa Game stick. Yan po yung mga ginagamit natin sa PlayStation. No? Tapos may mga latagan din po ng mga cellphone. So dito naman po ay may mga nagtitinda rin po ng mga sapatos, no? Kung meron po kayo napipili na nagugustuhan nyo, dito po sa Carmen Planas Burautan ay marami kayo mapagpipilian na mga sapatos, no? Kahit relo, makakabili rin po kayo dito sa murang halaga, no? May 500 pesos, may 800 pesos na mga binebenta po dito sa Carmen Planas Burautan. At mga power tools o mga tools na ginagamit na manual sa ating mga motor o sasakyan, no? May vacuum din po tayo dito, no, sa murang halaga na 200 pesos. Ayan, may mga accessories na po na binebenta at mga pang bike na makakakulangan sa gamit po ninyo ay may mabibili rin po kayo dito, no? So yan po yung mga latagan po dito sa Carmen Planas Burautan. Alright, so sa sitwasyon ng ating pag-ikot dito sa Carmen Planas Burautan, no? So pumunta tayo sa mga nagbenta ng speaker kay Boss Arnold at sa mga bentahan din po ng mga parts ng mga motor at sa mga relo ni Mang Boy Kaskas, no? Na murang-mura pa rin po ninyong mabibili. So shout out sa ating mga team Burautan dito sa Carmen Planas Burautan. So nakikita po natin ang tao hanggang ngayon ay napakarami pong namimili at naghahanap ng mga presyo dito sa Carmen Planas Burautan, no? So yan po yung mga tao at mga kababayan po natin na dumayo po rito. So shout out kay Burnox TV, Lakay Adventure, Elmo Vlog, Kubuntin, Papansin TV at sa mga vlogger pa rin po dito sa Carmen Planas. Shout out po sa inyong lahat. At ingat po palagi tayo sa pag-vlog po natin, no? So naway gabayan po tayo ng ating amang nasa itaas. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update dito sa Carmen Planas Burautan. Enjoy and be safe po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Bye bye na po.